It is 4 p.m. We're bringing developing news and the stories behind the headlines. This is Storycon or the Story Conference. I'm Ed Lingao. Some stories we're watching this Tuesday, February 18. Duterte allies have filed a petition with the Supreme Court to stop VP Sara Duterte's impeachment trial, which hasn't even started. They argue the articles of impeachment are defective and politically motivated. Senate President Jesus Escudero and Speaker Martin Romualdez were named respondents. Meantime, Minority Leader Coco Pimentel is calling for the Senate's immediate action on VP Duterte's impeachment. Pimentel urges the Senate President, Jesus Escudero, to, and quote, proceed forthwith or without delay in line with the Constitution. He stresses the duty of the upper chamber to act promptly on the case. And Tulfo family members are facing a disqualification case before the COMELEC. These include senatorial candidates ACT-CIS Congressman Erwin Tulfo and his brother broadcaster Ben Tulfo. For his part, Congressman Erwin says there is no enabling law banning political dynasties. And joining us today, Storycon's resident political pundit, Tito Raul Llamas, who joins us. Are you over the phone or over Zoom? You're over the phone. Tito Raul is over the phone because he is somewhere out there. Saan ka ba ngayon? Nasa Bohol. No? Nagsasalita tayo rito sa SEAP, College Editors. Catholic Educators Association of the Philippines, no? Mga banal ang kasama ko rito, mga bakit mga naman ikaw yung pinapiling magsalita sa mga banal? Mukhang mahilig talaga sila sa mga prodigal sons. Oo. No? Mga prodigal sons ang hilig nila rito. You know, Bakit ba wala kayong wifi? Hindi ba kayo nagbabayad? Kung naman ilakas ko naman to. Sutil ka talaga. Ikaw naman, alam mo, Tito Ronald, ang pagtuturo nga ng simbahan, dapat yung mga banal, hahanapin yung mga makasalanan. At sila dapat ang kinakausap. So, kaya siguro ikaw parating paborito ko usapin. Even in the holiest of places, evil prevails. Sabi nga. Talaga may ganun eh. So there, hanggang kailan ka dyan? Sayang ha? Pauwi na rin ngayon. Pauwi na ngayon. No? Mabilis yun ha? Diretso ako dun sa wake ni Gaita Forest. Oo. No, sa Cubao. Ang daming developments today with regard to impeachment or the lack thereof of any movement in the impeachment case. Dami. Kahapon, not a boring day, not a boring week. I think the Supreme Court is also supposed to be tackling today the unbank, yung sinampa ng isang petitioner asking or demanding that the Senate act immediately, forthwith, on the impeachment Senator trial. Coco Pimentel. Senator Coco. No, ano mo, iba. Hindi si Coco nag-file. Si Coco was urging that the Senate act forthwith. Pero the filer is a private person. I think it was one of the legal counsels of the PCGG before. I forget his name eh. Okay. Hindi ko nakita. It's a private person. Si Coco, I think, did not file kasi also I think Coco is going to be, if at all, going to be one of the judges. Eh. So Judges. he's also trying to I avoid think Coco is urging the Senate. Yes, definitely. To convene immediately as a trial court. No. So on one hand, you have that a petition to the Supreme Court. The Supreme Court supposed to be acting on it today. In Tuesdays kasi usually ang unbank session, di ba? Philippine Star Editor-in-Chief Ami Pamintuan, di ba? Usually Tuesdays yung unbank ng Supreme Court. Ami, nandinig mo kami? Hello? Yes, Ami. Happy Tuesday, Ani. Hi. Sira yung natin, internet connection. Ano uli yung pakiulit lang? Wag mo na ulitin na sila ang internet natin. Sayang, hindi ko makita yung suot ni Ani ngayon. Ano bang kulay ang suot mo, Ani ngayon? Hindi makulay, hindi bali na, gray eh. Huwag mo naman i-emphasize parati na sira yung internet natin. Kayong dalawa talaga. Hindi naman Wala kayong pakikisama. Hindi sira yung internet ng 1PH, no? Naputulan lang sila ng internet. Medyo iba yun. Iba yung sira, iba yung naputulan. Sira lang, nakita ko, nagsha-shopping na naman.
Oh. Nasa mall na naman si Ronald. Wala kayo talagang ano, wala kayong... Oh. I mean, I was saying kanina, I mean, hindi ba, every Tuesday usually ang unbank ng Supreme Court. And Yes, I think we're expecting the Supreme Court to tackle unbank yung petition na sinampa for the immediate convening of the impeachment trial. Merong final ngayon, yung tropa nga nila, yung kampo nila BP Sara led by against naman. former LTFRB Chief Del Gran. That's against the impeachment naman. Yan. Pero there's a pending petition filed yesterday. May love letter kay Chief Escudero. Yun, may love letter. Nabanggit niyo na ba yan? Oo, yung love letter niya. Yeah. Binanggit ko dinidefine kanina yung 4 yan. tweets. Fourth tweet, proceed. Hindi fourth month. 4 tweets daw, sabi ni Hindi Coco. fourth month, fourth tweet. Ito, may development na the petition to compel the Senate to begin the trial, the impeachment trial, has been raffled, the Supreme Court said already. And yun na nga sinabi. it's Yun yung included in kalendar the nila, agenda today ng Supreme Court. That's what we're waiting for, among other things, I think. Ang nag-file ng kasong yan ay si Catalino Generillo Jr. I think he's a former PCGG lawyer. Yes. So, yun ang inabangan natin today. Sana may developments today. Si Manny Mugato, wala pang sinafile. Si Manny Mugato. Yun ang hinihintay ko yung kay Manny Mugato. Teka, gigisingin ka muna ha. Baka nagsisiesta pa si Manny Mugato. Pero ang final ngayon, yung kampo naman nila VP Sara. na, yun na nga, kini-question naman yung impeachment. Questioning the legality. Defective daw and unconstitutional. And the procedural and lapses legally daw. flawed. Politically motivated. Politically motivated. Parang 90% na nangyayari sa bansang ito politically motivated. But at the same time, Pero Ronald, yung kaibigan mo, si Harry Roque, he's actually pushing for the immediate. Sabi he is arguing na kung yan daw impeachment na yan, finorward na sa Senate, dapat daw yan tapusin sa 19th Congress. Hindi daw pwedeng i-carry over sa 20th. Gusto ni Harry ay matapos yan ngayon. That's coming from Harry Roque. Yeah, dahil ang tingin nila Harry Roque, ay mas marami silang numero ngayon kesa after elections. No, ganun yung political calculation nila. No, dahil 23 yung senator, so mas maliit yung kailangan para i-reject ang conviction. At dahil nandiyan pa si Cynthia Villar, si Bato at saka si Amy, no, na pwedeng mawala sa after elections, ay tingin nila mas maganda yung chances nila kung ngayon itutuloy. No? Kaya baka kailangan nila mag-unite in terms of a common strategy dahil iba-iba yung mga sinasabi. So actually, mas maganda nga para sa kampo ni BP Sara, yung sinasabi nga ni Chief, na umpisahan natin after the SONA na, which is the 20th Congress na. Oo. Pero dahil gagawa sila ng mga bagong rules, pwedeng pag nagsimula sila, sasabihin nila, ay sorry, hindi pala pwede. Dahil 19th Congress pala nakafile, tapos 20th Congress sisimulan. So, pwede namang ganun style bulok di ba? Yung, uy, sorry, no? Sorry, hindi namin nalaman, no? Dapat pala nagsimula sa 19th Congress, no? Diba, Ami? Saka hindi ba meron pang isang option? May isa pang option Yung naman, yung although hindi directly, binanggit lang ni Sis, di ba? Sabi ni Senate President, pwede namang, well, he wasn't saying na BP Sara should resign, pero sabi niya, kung kung kapareho yan ni Mercy Gutierrez, the former ombudsman, kapag nag-resign, hindi ka permanently barred from holding public office. You're avoiding conviction. This is presuming na makukonvict. That's true naman. Pero Ed, Ami, yung mga Duterte kasi parang hindi known na umaatras sa laban Kaya baka masira yung narrative nila. No, baka magmukha sa publiko na guilty sila kaya sila nag-resign. So yun naman ang iniiwasan nila dun sa usapin ng resignation, no? Wala sa kanila yun sa genetic composition nila na sila ay aatras sa laban. And I think lalo sila manggigigil.
people are asking them to resign, lalo sila manggigil. And all the more they won't. Pero on the other hand, di ba meron nga tayong saying, he who fights and runs away lives to fight another day. Another Diba? day. At least nakakatakbo pa si BP sa 2028. Well, galing talaga kumanta ni Ami. That's also true. Pero you may live to fight another day, but not run another day. Those are two different things. Tsaka wag mong kalimutan, Ami, sinasampahan na siya ng criminal cases. At tingin ko, dadagsa yung criminal cases pag wala na si Ombudsman Martinez, pag nag-retire na sa April. No? Tingin ko, yung main blow na hinahanda ng gobyerno ay yung plunder case dun sa confidential fund. Dahil above 50 million yon. At non-bailable yon, ha? Pero kahit yung criminal conviction, hindi ka ma-disqualify until final judgment eh. Yung final judgment na yun, baka dumating yan after 20 years. Yun nga. Baka wala na tayo dito sa mundo, Ronald. Tama. Pero Unlike impeachment. kung ikaw ang presidente sa gobyerno, pwede mo rin mabilisin yan. No? Pwede mo rin bilisan. No? Dahil may kwento eh. May in-appoint ni President Duterte sa judiciary. Oo. Yes. Pero alam mo naman ng mga judges, weather din yan eh. Ikaw, Ronald, you're casting aspersions. I don't think kaya yung 3 years na final conviction. With trial, especially napaka-politicized na itong issue. Yes. Pero kanya ang plunder is non-bailable. Oo nga. Ibig sabihin, diretso ka sa kulungan yan. Okay, so you have that. Baka magkaroon sila ng reason for humanitarian, hindi ba? Meron ganung mga kaso, hindi ba? Nakahanda na yata yung wheelchair ni GMA eh. Oo nga. Pwede humingi ng donasyon ng wheelchair. Well, you have that, but as well, Boca, you have other stories developing. You had this morning, I don't know kung hanggang hapon may hearing on fake news sa Kongreso. Is it ongoing ba? We will have a reporter report on that. Magmula kaninang umaga. Magmula kaninang umaga. Tuloy-tuloy hanggang hapon ata. So, so ongoing nga tayo hanggang ngayon, and we will have a reporter talk about that to us when you can. Naimbita ako dyan pero binawi yung imbitasyon ko eh. Hindi ko nga alam kung iimbita ako para proponent ng fake news o anti-fake news. O ikukulong ka. Tingin ko mako-contempt ako dyan eh. Hindi, may istorya kami dito, Ed. Ano na? Lawmakers daw are considering yung KBP, NTRCB, and NTC regulating social media. But KBP? Magre-require ng legislative franchise for certain media organizations. Hindi ko alam kung galing to sa House Reporter, ha? Yes. Pero hindi ko alam kung kasama to dun sa hearing ng mga vloggers. Yan yung suma kanina, Ami. Yan yung suma. Tama yung sinabi mo. Yan yung summary ng hearing kanina na regulation sa social media. Lalo na yung mga vloggers, yung mga major platforms lang yata. So ibig sabihin, hindi na kami pwede magmura ni Manny Mogato. Pero wouldn't it be a bit of a regression? Kasi if you're talking about requiring a franchise for, what are they looking at? Franchise for what? For legislative franchise. Ang kasi dito yung summary to regulate social media. Regulation yan. Franchise for social Baka media? yung malalaki, TikTok, yung Meta, hindi ba? Yeah, but sila yung mga kailangan ng legislative franchise. But to begin with, we're already trying to resist, trying to amend the existing law, which is a Commonwealth Act that requires congressional franchises for broadcast. Tapos ngayon, dalawakan pa and go into social media. Isn't that regression? Hindi ba itong hearing na to eh? Yung mga yung mga nagagalit ko na sila sa social media, binabash Di ba? Kaya doon papunta yan. So, kaya siguro challenge sa Supreme Court pa naman eh.
Kaya siguro pinatawag. Kaya siguro, Ed, Ami, pinatawag din ako. Baka meron ako na hurt. Okay, baka ipakulong ka nga. Ikaw, sobra ka kasi. Bok, let's bring in the News 5 reporter who's covering there, si Camille Samonte. I think Camille covered the impeachment petition filed by VP Sara. Let's bring in first Camille Samonte of News 5 who covered VP Sara's press conference. The allies of VP Sara. Camille Samonte, come in. Yes, Bok, naghain nga ng petisyon itong si Attorney Israelito Torion, Attorney Martin Delgra at iba pang kaalyado ng mga Duterte sa Korte Suprema para hiringin na ibasura at huwag payagan ang Senado na isagawa ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Mga respondents sa petisyon, sina Senate President Jesus Cordero at House Speaker Martin Romualdez. Sa kanilang petisyon, hiniling ng grupo na maglabas ang SC ng Temporary Restraining Order at writ of preliminary injunction at obligahin ang Senado na huwag isagawa ang impeachment trial sa bise. Gayit ng grupo, depektibo ang Articles of Impeachment na inihain laban sa bise dahil hindi umano nito nasunod ang constitutional requirement para sa verification at proper initiation ng impeachment proceedings. Pinalawanag din ni Torion na may nauna ng 3 impeachment complaint na inihain sa Kamara pero hindi raw agad ito tinugunan ng mga mambabatas sa loob ng 10 araw. Nakasaad daw sa batas na isang impeachment proceedings lang ang pwedeng ihain laban sa impeachable official sa loob ng 1 taon. Samantala, katatapos lang ng press conference ng Korte Suprema at pinagkokomento naman ng Supreme Court ang Senado, kaugnay naman ito sa isang petisyon na inihain nitong last Friday, kaugnay naman ito din sa petition for mandamus na inihain ni dating Special Government Council ng Presidential Commission on Good Government o PCCG Catalino Generilo Jr. Hiniling ni Generilo Jr. sa SC na obligahin ang Senado na simulan na ang impeachment trial kay VP Sara. Ngayon, binigyan ng SC ng 10 araw ang Senado para magbigay ng komento. Iginiit din ng SC na agad nilang aaksyonan ang mga petisyon na may kaugnayan sa impeachment dahil ito raw ay maituturing na national concern. Kaya it will, and I quote, sabi ni Attorney Camille Ting, it will be treated with urgency because of the gravity of the matter. End of quote. Bok? Okay. Camille, yung 10 days na to respond ng Senado, that's the typical, di ba? That's the typical response of the Supreme Court to any petition, to ask for the other side first before it does anything. So I guess that's not really unexpected. Tama ba? Yes, Bok, normally naman yung pagtugon talaga ng Korte Suprema sa mga ganitong petisyon ay hinihingan muna nila ng komento yung respondent doon nakasubject nga doon sa petition. Pero kanina, naitanong din natin sa Korte Suprema nga kung meron ba talagang kapangyarihan na mag-intervene ang Korte Suprema dito nga sa impeachment proceedings. Kasi nga, habang tumatagal nga yung paggulong ng impeachment trial sa Senado, ang dami ng mga panawagan at ito na nga isa-isa na nga inihain yung petisyon dito sa Korte Suprema. Ang sabi ni Attorney Camille Ting, kung titignan daw yung saligang batas, may binigyan daw ng kapangyarihan ang Korte Suprema na alamin kung nasusunod at naaayon sa saligang batas ang impeachment rules at proceedings. So yun lang daw yung kanilang pwedeng gawin. So kaya ito, 10 days yung binigay nilang comment for the first petition na was filed. Yung petition naman na final kanina Torion, hindi pa yan nakakalendar since kanina lang umaga yan na file sa SC. Di ba, Tito Ronald? Tama yun, Camille. Tama yun. Tama yun, Camille. Dahil yung role ng Supreme Court is to interpret the law, to interpret the Constitution. Halimbawa, ano bang ibig sabihin ng forthwith proceed? No? Halimbawa, anong ibig sabihin ng sui generis? Dahil yung impeachment, sui generis yan eh. It is unique. Hindi pwedeng sundan ng Senate yung usual schedules nila na break, no? Na break sila. Dapat nilang bawiin yung break nila dahil nga unique ang impeachment. Ang tawag nila diyan ay sui generis. Ed, hindi lang ikaw ang learned, ha? Oo nga eh. Naglalatin ka na eh.
Magamit Oo. din ako ng Latin. Baka akala mo, ikaw lang. Ha? Pero Dr. Raul, to Camille's point kanina, yun nga the Supreme Court may look into procedural issues as far as the impeachment process is concerned kasi they have to follow pa rin kahit pa paano the Constitution as far as that is concerned. Pero I think when it comes to the actual vote already, when the senator judges cast their vote, then that is not appealable to any other institution, not even the Supreme Court, kasi that's already a vote cast by, that's already a power given by... Pwedeng makialam ang ano, di ba? Pwede bang makialam ang Supreme Court? I think on procedural aspects, pwede. For example... Once the impeachment process gets moving, I don't think it can step in Hindi ba? Nakakatatlong impeachment na tayo, hindi sila nakialam Well, Yes. At saka yung Diba? Hindi Chief mo makita Justice. halimbawa nung si Manny Villar, ginamit siyang fast track mode dun kay Erap Estrada. Hindi naman challenge sa Supreme Court nung Estrada camp yung impeachment niya. The same with Mercedes Gutierrez. The same with yung kay Chief Justice. Diba? Tama. They cannot step, hindi sila pinapatigil na hindi po tatakbo sa Supreme Court para huwag na naman ako ipa-impeach. Well, let's see now. Tama, Kasi... Tama si Ami. Dahil lalo na kung wala naman nagkasampa. Ngayon kasi pinapaklaro. Ngayon kasi ay hindi naman uutusan ng Supreme Court yung Senate. Pero very compelling yung magiging interpretation ng Supreme Court ng anong ibig sabihin ng forthwith. So, yung commandment ng Constitution ay pwedeng i-affirm ng Supreme Court at duda ako kung kontra ron ang Senado. No? Dahil yan yung highest court It's not directly intervention, pero that is a very compelling pressure. Pero I think everybody's testing the waters kasi this is without precedent And that's why you have two people filing for and against with the Supreme Court. Kasi in the end, my understanding is that in the end, the Supreme Court has no business looking into the votation by the justice senators. But as far as procedural issues are concerned in the impeachment process, baka that's up for debate, and that's why you have these two petitions from both camps, from either camp. Halimbawa, Ed, no, halimbawa, mag-call ng special session ang presidente at sabihin ng Senate President, hindi pwede yan dahil dapat kami mag-request. Then that will be aakyat yan sa Supreme Court. No? Kung ano tingin nila dyan, no? So, yan will be a very defining issue. Kung sakaling magtawag ng special session ang presidente in relation sa impeachment. Dahil lang sabi ng Senate President, pwede lang gawin yan pag ni-request namin in relation sa legislation. Wala namang ganong qualification sa Constitution. Nabasa mo rin naman yan, Ed. So, pwedeng umakyat yan sa Supreme Court. Yeah. So, now we see Sabi naman ng test cases. Malacanang, magtatawag daw ng special session si President Marcos pag hiningi ng Senado, hindi ba? But even that is not in the Constitution. Pwede kasing graceful exit yun pwedeng graceful exit yun para sa Senate President na parang hindi siya nag-impose. Parang ganyan. Senate President Chief, ikaw na yung magtawag para hindi ka mapahiya. Okay. Mga bok, mag-gap lang muna tayo saglit. We have to take a break for a few minutes and we will come back. We've got the relevant news and the stories behind the headlines. Welcome back to the Story Conference or Storycon. I'm Ed Lingao and of course still with us, Ami Pamintuan of the Philippine Star and Dito Raul Llamas, our present political pundit. Nilagyan ko na ng background para may mga kasama ako dito kasi medyo lonely dito ngayon sa studio. Like yung mga picture nyo nilagay ko, pero ayaw i-wide direct Anyway, ano bang picture ko nilagay mo dyan? Huwag na natin pag-usapan. Makikita mo na lang pag nakita mo yung replay. Pwede ka mag-umanda. Anyway, mga bok, baka makasuhan ka sa Supreme Court. Masyado ka naman. Hindi naman Papail ako ng mandamos. Hindi naman slanderous yung nilalagay kong picture mo Mukha ka pa rin international man of mystery.
Swabe-swabe ka pa rin. Okay. Anyway, we have on the line our reporter coming from the House of Representatives where she covered, I think, the fake news hearing. We have Merimon Reyes. Merimon, kumusta dyan? Iilan lang din ang sumipot dito na Merimon, sorry. leaders or personalities. Sorry, Merimon. Let me break in. We lost the first part of your report. Could you repeat what you were saying? Hindi audible kanina eh. Could you start from scratch? Okay, go. Okay, good afternoon. Katatapos lang ng pangalawang pagdinig ng House Tri-Committee na binubuo ng panels on public order and safety, information and communications, technology, and public information. Pero tulad din nung unang pagdinig, iilan lang din, nasa 4 o 5 lang din yung sumipot dito na personalities na inimbitahan. And yung mga pangalan ng mga ito, tingnan mo natin ulit, ay sila Maria, Sige lang, Merimon. hello? Yes, Merimon. Go ahead. At yung isa sa pinaka naging desisyon dahil nga nung binasa kanina yung ilang mga excuse letters ng mga hindi dumalo dahil daw yung iba sa kanila ay nandoon nga sa pag-file ng petition for certiorari sa Supreme Court. Kaya hindi sila dumalo rin doon sa unang pagdinig at the same time sa pangalawang pagdinig ngayong araw. Pero napagdesisyonan din kanina ng Tri-Comm panel na hahainan na ng subpoena ang mga ito. And yung ilan sa mga pangalan na nabanggit kanina ay si Sas Roganto Sasot, si Crizette Laureta Chu, Mark Anthony Lopez, MJ Kiambao Reyes, Ethel Pineda, Aaron Peña o kilala bilang si Old School Pinoy, si Elizabeth Joey Cruz, Attorney Trixie Cruz Angeles at si Susana Batalla, si Dr. Richard Mata, si Lorraine Badoy at si Jeffrey Celis. Pero yun nga, yung isa pa sa mga inaabangan supposedly kanina ay kung magkakaroon ba ng legal representatives ang Meta for Facebook at saka ang TikTok. Pero ang pinakamarap lang kanina ay nagmula sa Google Philippines na si Attorney Yves Gonzalez kung saan ibinahagi niya yung ginagawa na measures ng YouTube para malabanan na itong misinformation. And tinatawag nila ito na 4 Rs. Ito yung remove misleading content, raise high-quality information, reduce spread of misinformation, at rewarding of trusted creators. Bukod dito, isa pa sa mga sinilip kanina ng Tri-Comm yung monetization policies at kung mayroon bang accountability system ang social media platforms, lalong-lalo na sa mga okasyon na ginagamit ito bilang medium ng pagkalat ng maling impormasyon. Kasi kahit na-establish din kanina na namang community guidelines, yung mga platforms, meron pa rin daw mga malicious or misleading content sa ibang mga plataforma. Ayon yan doon sa interpellation proper kanina kasama si Representative Zia Alonto at Yung. And pinaalala din sa simula ni Surigao Representative Robert Ace Barbers na yung sinasagawang pagdinig ay para sa pagbubuo ng policy framework at code of conduct sa paggamit ng social media. Siguro nawalan ako ng signal kanina pero yung dumalo ngayong araw na ito ay sina Malu Tiquia, si Elijah San Fernando, Ros Flores del Rosario at si Attorney Claire Castro. Bukod dito, nagkaroon din ng representatives mula sa PCG na si Commodore J. Tariela. Same goes din sa iba pang mga independent media outfits na nagbahagi rin ng kanilang mga insights para sa ikalawang pagdinig. Okay. Merimon, klaruin ko lang. Sige po, go ahead. Merimon, hindi ba kasama yung pangalan ko doon sa subpoena? Imbitado ako dyan eh. Sorry? Baka medyo hindi yata malinaw ang audio niyo po sa end ko. Okay. Merimon, nagtatanong si Tito Ronald Llamas kung kasama siya doon sa sinabpina. Kung ikukulong na rin si Ronald Llamas. Dahil inimbita rin ako dyan. Si Sir Ronald sa mga ito. Pero titignan natin mamaya sa listahan kung sino-sino ba ang pagpapadalhan pa nila ng subpoena. Okay. Bok, just to be clear, mag-i-issue pa lang sila ng subpoena or nag-issue na sila ng subpoena nung nakaraan pa? Ano ba yung pinadala nila the last time? Was it an invitation lang or a subpoena that they sent already the last time for today's hearing? Yung sa unang hearing,
actually, yung mga hindi pumunta, lalo-lalo na yung mga wala raw valid valid reasons or excuses, show cause order yung pinadala sa kanila. Pero yung ngayon, ang napagdesisyonan na ihahain na sa mga ito ay subpoena na. So this time around, they will be sending out subpoenas, walang silent B, subpoenas for these vloggers to come to the next hearing na. Yung subpoena is not yet an arrest order, di ba? It's only an order to come. Otherwise, you will be picked up or arrested. Tama ba? Am I getting it right? Yes. Pero meron bang ganon? Meron bang ganong warning? Pag kayo hindi pa sumipot at hindi yung subpoena namin, paparesto na namin kayo. Meron ba naging ganong statement? Did you hear, Ami? Dagdag sa tanong ni Ami, Merimon. Teka, Tito Ronald, teka, hindi na rin ni Merimon yung mga tanong. I have to relay the questions eh. Teka, okay, may tanong muna si Tita Ami. So, ganun ba yung patakaran? May ganun bang binanggit na kung hindi kayo sisipot the next time, may kasama ng arrest warrant yan na pag hindi kayo sumipot the next time? Yeah. In relation doon Ed, yung tanong ko. Ngayon nang walang nababanggit tungkol dyan. Kasi so far, ang measure nila supposedly, una, yung show cause order. Pero since hindi pa rin sila sumipot ngayon, subpoena naman. And then, kung sakali sa susunod na pagdinig at hindi pa rin na nagpakita o humarap itong mga iniimbitahan ng mga personalidad, posible magkakaroon sila ng ibang desisyon ngayon. Doon pa lang magdesisyon. Kung anong countermeasure ang magagawa nila. Okay, Tito Ronald, may tanong. Tito Ronald, I'll relay your question. Sige. In relation doon sa tanong ni Ami, ayun nga, ilang invitation ba na hindi pupuntahan yung i-issuehan ng subpoena? Halimbawa ko, naka-isang invitation pa lang. No, kailangan ba ng 3 na invitation na hindi ako pupunta para masubpoena? Okay. Ang tanong ni Tito Ronald, how many times will you have to subpoena somebody before you decide whether or not to send in an arrest warrant? If there is any such rule to that? Or is it a flexible thing na kung kailan ma-desisyonan ng komite na arrest warrant na isusunod? Wala silang nabanggit din kanina kung hanggang gaano ba katagal nilang hihintayin yung presensya nitong mga iniimbitahan na personalities. Pero pagdating doon kasi sa subpoena, yung pinakahuling nasabi dito, lalo-lalo na nung ina-anticipate natin yung araw na ito, nasabi ni ni House Assistant Majority Leader Representative Zia Alonto Atyong na kung sakaling nga hindi sila dadalo ay ipapasubpoena ang mga ito for the second time around. Pero since wala pa naman yung sunod na pagdinig, hindi pa natin alam kung ano yung sunod na kakaharapin na pagtawag sa mga personalidad na ito. Okay. Pero Merimon, ang normal process dyan sa nakikita naman natin, marami na silang pinadalhan ng subpoena eh. Ang nakikita natin lagi kapag in-ignore, pinaparesto, di ba? Ang tanong ni Ami, what we usually observe, pag hinaiin na ng subpoena at hindi pa rin dumating, ipaparesto na. Yun ang normal, that's what we normally observe. Yes, yun yung nakikita natin, di ba? Marami nang pinaresto yung Quadcom Ngayon, Tri-Comm yan. Yeah. Tama ba, Meron? But I think usually, they also release a warning at the same time, pag napuno na yung salop, kumbaga, napuno na yung salop. Saka sila magbabanta na, kung hindi pa niyo sisiputin ng subpoena, kasama na yun ang arrest warrant. Usually, may ganun pagbabanta. Dapat ng kalusin. Pero at this time, wala pa. Wag naman daw sana nga pangunahan kung ano ba yung... Kasi nakikita nila dito, kaya punta or possibly hindi humaharap yung mga iniimbitahan dahil pinapangunahan daw yung main objective nitong hearing ng Tri-Comm. Or in retrospect, ang daw nila ay yung kooperasyon ng mga personalities na ito, ng mga content creators para makakuha ng insights. Hindi naman daw nila hahablahin ang mga content creators na ito pero gusto lang daw nilang malaman kung paano nga ba nag-work yung content creation nila. Tapos, andiyan kanina si Tariela at si Marcoleta, di ba? Hindi sila ba yung nagka-kiskisan o nagkaibigan? Ako kanina, medyo nagkaroon ng heated na conversation sa pagitan ni Representative Rodante Marcoleta at saka ni PCG Commodore J. Tariela. Tungkol kasi ito sa pagka-clarify ni Marcoleta tungkol doon sa unang naging remark niya nung first hearing na sinasabing hindi nag-e-exist yung West Philippine Sea na gawa-gawa lamang ito. Pero ang sinabi naman kasi ni Tariela,
wala raw siyang pinatutunguhan na remark ni Marcoleta. Ang pinatutunguhan ni Tariela ay yung remark mismo ni President Bongbong Marcos. Pero ang sinasabi kasi ni Marcoleta, kaya raw siya na-frame as traitor, lalong-lalo na lang netizens online, ay dahil nga doon sa naging sinasabing sagot ni Tariela sa naging remark niya. Pero kanina, yun nga, medyo naging heated yung argument kahit na nililinaw naman ni Tariela na wala namang kinalaman kay Marcoleta yung kanyang remarks. Okay. So ano ending nilang dalawa? Nagkamayan ba sila at the Paano end? raw ang ending nilang dalawa? Sila ba'y nagkamayan o ano? Nagtuloy-tuloy lang naman yung buong pagdinig. Bumalik naman yung usapan tungkol mismo dito sa proliferation of fake news. Sadya na-bring up lang din yung West Philippine Sea dahil nga tinitignan din yung security issues na kahaharap din natin pagdating doon sa paglaganap ng fake news. Pero kanina naman, pagkatapos lang ng heated argument, sinabi rin naman ni Marcoleta na ibabalik na rin naman daw yung usapin tungkol dun sa yung matter ng pagdinig talaga ngayong araw. So, Merrimon, tinanggap na ba ni Marcoleta na merong West Philippine Sea? Naku, ang sinasabi pa rin ni Marcoleta, hindi pa raw kasi ito rehistrado talaga. Kaya pag tumingin daw ang mga tao sa mapa, wala pa raw makikitang West Philippine Sea. And nag-remain strong doon sa insight na yun itong si Marcoleta. Whereas ang sinabi naman ni Tariela, hindi pa rin daw siya mag-agree dito kay Marcoleta. Kaya kahit naging mainit yung usapin kanina, parehong kung ano yung pinaglalaban nila, nanatili pa rin na as is yun. Okay. Maraming salamat, mobile journalist Merrimon Reyes. We will get back to you kung meron pang bagong developments. Thank you very much. Thank you, Merrimon Merrimon. Reyes, reporting live from the House of Representatives. And next we have, I think, Julie Baisa also on the phone. Julie, can you hear us? We'll call her back. Sige. We'll get back to Julie in a while. Bakit kung kailan dami natin mga interview wala ka internet? Hindi kasi kayo nagbabayad. baka pwede magpasa-load sa... Tito Ron, magpasa-load ka naman, no? Oo. You know, that's a very interesting debate dun sa West Philippine Sea, the nomenclature. Diba na ganun din tayo, Ed? But they're coming kasi from different points of view. On one hand, Marcoleta is saying that there's no such thing kasi it's not on international Hindi, maps. technical naman yung technical naman yung viewpoint ni Marcoleta, di ba? In-explain niya sa atin But Yung 9 dash line, wala rin sa mapa yun but yun nga, it's a matter of perspective din kasi from our perspective, from a national perspective, there is such a thing. Maybe from the international perspective, it's not yet recognized because it's still pending. It's still pending with the International Hydrographic Organization. So you can look at it several ways. For example, I was doing some research on that. Yung International Hydrographic Organization, that's the international body that's in charge of standardizing all the maritime names of the seas, for example, and all that. They have what they call Technical Resolution 4.2. And in that Technical Resolution 4.2, it says as well there na for you to standardize internationally a name, you have to first nationally standardize your names. In other words, in your local level muna, i-standardize nyo muna. Kumbaga, rename niyo muna on the national level before it can move to the international level, which is exactly what we are doing right now. It's part of the process. So, Anong ibig sabihin nun, Ed? Kailangan magpasa tayo ng batas? Yeah, and that's what we've already done. That's why dun sa AO 29 ni Pinoy, the AO and the new maps that we are going to develop will be submitted to the IHO for consideration. So it's part of a process, a medyo lengthy process yan. It's part of a process to internationalize your name or to rename. Pero Ed, yung internationalization ng name, hindi ibig sabihin na sila magpapasya kung ang ating territory. Yeah. No? Yeah. That's territory is a different matter altogether. Baka hindi maulumaan ng mga nakikinig na parang aaprubahan nila. No? Pangalan lang to pangalan. Parang yung Gulf of Mexico, hindi sa Mexico yon. Oo. Yung Indian Ocean, Hindi hindi sa India yon. Yung South China Sea, hindi sa China yon. Yun. Buti klaro yun. We're talking about nomenclature ng IHO, International Hydrographic Organization. Pangalan, hindi pag-aari. Anyway, Bok, pasok natin si Julie Baisa is coming to us live, I think, from... Julie, saan ka pa ngayon? Julie, can you hear us?
Hi, Pasay Julie. City. Yes po, Ken. Mga taga Pasay City nga yung nililigawan ngayon ng mga kandidato ng alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ito yung unang beses na nagsasagawa nga ng rally ang alyansa dito sa Metro Manila. Ang sabi nila, crucial daw yung NCR ngayong eleksyon, lalo't merong higit 13 million residents dito. Kanina tinanong din natin yung candidates kung confident ba sila na maipapanalo ng grupo yung NCR. Ang sabi nila, karamihan naman daw sa kanila, taga Metro Manila, at naniniwala sila at nakita naman ng mga taga Metro Manila yung nagawa nila. Sa ngayon, punong-puno na itong Cuneta Astrodome at pumapasok na rin yung mga kandidato. May mga performance din mula kanina. Pero bago yung rally, sumagot muna sila sa mga mahalagang usapin. Kabilang dyan, yung disqualification fee na isinapalaban sa magkapatid na Tulfo. Ang sabi ni Erwin Tulfo, wala pa daw natatanggap yung kanilang kampo na anumang dokumento o notice mula sa Commission on Elections tungkol dito. Ang sabi din niya, pumalag din siya at sinabing wala pa naman daw batas na or enabling law na nagbabawal sa political dynasty. Si former Senator Lacson, sinegundahan din niya yung sinabi ni Tulfo at sabi niya, kailangan daw na magkaroon ng malinaw na kahulugan yung political dynasty at matukoy kung anong degree of relationship pa yung maituturing na pasundoon. Okay. Yeah, actually, we were about to ask you that kasi we saw Erwin Tulfo dun sa video eh. So, so they're still waiting for a copy of the petition. At the same time, Julie, can you hear us? Nawala. Nawala to si Julie. Okay. Okay. Well, yun nga eh. Pero sa COMELEC yan final, sa COMELEC final. And I think the COMELEC's taking cognizance eh. Iraraffle ata siya sa niraffle one of the na. divisions eh. Nakaraffle na. Niraffle assigned to the COMELEC first division for Okay. resolution. So, alam naman siguro ng COMELEC may konting Urgency yan. may time element yan. Oo. Aware naman sila sa time element, siguro madali yung mariresolve ba. Yun lang kasi, any decision there will probably be, Aakit na naman sa Supreme Court. Hindi, ano muna yan? Iaakit muna ng unbank yan. Tapos, Supreme Court. Actually, Ami Ed, kung gagawa ng batas ang Kongreso pa implementing law sa anti-dynasty, parang tinatanggal nila yung sarili nila Oo nga. sa Against Kongreso interest. at sa Senado. Parang kanya parang political suicide. Hindi ko sinasabi na mali. Sinasabi ko nga dapat gawin eh. Pero ibig sabihin, yung mga magpapasya ay tatanggalin nila yung sarili nila sa politika. It's, Pagkakala nga dyan, Ronald, di ba? Yung petition ngayon sa Supreme Court, meron ngayong pending petition sa Supreme Court asking the Supreme Court to compel Congress to carry out their constitutional mandate to pass an enabling law. Di ba? Nasa Constitution yun Dereliction of duty daw yan. Yun ang iniintay natin actually na ruling ng Supreme Court para matigil na yung dynasty. It's a test of true statesmanship when legislators legislate against their own interest. And the end na yan. The end na yan. But yun nga, And that's the like end of asking, it. that's like looking for unicorns eh. parang mataas masyado yung standard mo, Ed. Oo nga, ikaw naman, Ed. Nasosobrang kang panood ng kay drama. I believe in unicorns and a pot of gold at the end of the rainbow. Ano bang multiverse ka nakatira, Ed? Sa kay drama. Nakatira ako sa Netflix, multiverse kung saan nasosobrang parating may ng panood ng internet. Netflix. Nakatira ako sa multiverse na may internet. Ayun. O sige, Bok, ipahinga na natin to dahil ang hirap ng walang internet eh. Oo nga. Ang katabi ko nitong dalawa, hindi gumagalaw eh. Ang dami pa naman natin pinag-usapan. Tapos walang wifi. Ang dami nating reporter, walang wifi. Di ba? Okay. Sige. Anyway, maraming salamat sa inyo at maraming salamat sa ating mga maraming reporter na nagtelepono na lamang dahil walang wifi. Maraming salamat. Aming Pamintuan, editor ng Philippine Star, and Tito Raul Llamas, our resident political pundit. Just again tomorrow at 4 p.m. for the Storycon. I'm Ed Lingao. We are One News, all sides, all the time. This is the Story Conference Group or the Storycon Group.